Gabi! Mayong gabi na sa inyo tanan! No. Welcome na naman po siyempre sa mga kabisyo po natin nakatutok sa atin ngayon. Maraming salamat, boards. Angkol, ingat-ingat lang. Ika nga, halong kay basa ang karsada. Ay nako, siyempre! Oy, welcome pala natin dito yung isa sa mga dati nating kasamahan. Mula po sa Love Radio Iloilo. Si Inday Lala. Ayan, binisita po tayo. Ayan, oy, batiin na rin din natin yung mga taga Double Dragon. Rawr! Hello sa inyo daw lahat. Ay mga kabisyo, ito nga, tag-ulan na. So malapit na pala yung rainy season natin. Again, according sa mga taga-Pag-asa, first half ng June, tagbaha na po tayo. So ito, hindi na natin patatagalin, tang! Ito, pag-usapan na natin to. Viral ngayon sa China etong atraksyon sa isang zoo kung saan ang tinatawag nilang mini pandas na pag-alaman at na-discovering mga chow-chow pala ito. Oh no! Ang ginawa nila, kinulayan na nila parang magmukhang panda. Pambihira. O ito, di na natin matatagalin. Tang, logican na natin to. Ay, sige, hindi na pagpadugay eh. Logican mo na yan. Logika na yan! Logika na yan! Ay, mga kabisyo, logika na yan! Na anong leksyon ang ating mapupulot, anong aral ang ating madudukot? Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic! Boards, basic to na gawain sa China. Pero, hindi naman natin sinasabi na lahat eh. Kasi ako, may personal po ako na experience. Itong deceiving practice na ginagawa ng mga incheck doon. Again, hindi po lahat-lahat. Pero meron kasi kaming pinuntahan na isang malaking jewelry shop doon. Dinala kami po ng aming tour guide. At kunyari, binigyan po kami ng napakalaking discount. Meron po kasing isa sa mga boss doon na nagpakilala na lagi daw siya pumunta sa Pilipinas. So binanggit niya yung Glorieta, binanggit niya yung mga Cubao. So tuwang-tuwa kami, binigyan kami ng malaking discount. Binilhan ko ngayon ng aritos. Nang hikaw yung misis ko na ruby. So pinagmayabang ko pa. Sabi niya, magkano bili mo? Sabi niya, basta! So, ari na. Sanggin sok-sok na niyang aritos. Nagkato lang iya dulunggan. Bao nang pinacheck niya, sabi sa alahero, buli na isang baso. Puwet ng baso. Bao na budol. Gali kami. Ay, nako, yun po mga kabisyo. Nabudol po kami. So, yun nga mga kabisyo, logican po natin. May mga tao po o kumpanya na lubos po na talagang matapang na nagsisungaling sa iba na kahit alam nilang mahuhuli po sila sa kanilang mga gawain. Ito po ilan sa mga posibleng dahilan. Nagnanais po sila na kumita ng mas malaking pera. May ilang individual po o kumpanya na handang mag-risk ng kanilang reputasyon at integridad upang kumita ng mas malaking pera. Parang yung kilala mo, binentahan ka ng motor, pero alam niya na maraming sira na yung motor. Diba? So minsan mga kabisyo, nung binili mo, after 1 week, ano nangyari, tang? Wasak na! Minsan ito pa yung masakit eh. Kung sino pa ang kilala mo, boards, diba? Yun pa yung manloloko sa'yo. Amo pa na ang manunto sa imo. Aragoy! Maluoy ka. Oras natin mga kabisyo, mag 35 minutes after 6 o'clock ng gabi. Tuloy-tuloy pa rin po ang ating bakbakan ng programa dito sa programang EDSA. Kasama pa rin po inyong abang lingkod, Diego Bandido. Right here on Metro's #1 90.7 Love Radio.
Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!